Wag lang sana makulimlim. Mukhang naglandfall sa summer yung bagyo. Okay na rin yung poste sa taas. Tapos na pati yung bigat sa Maganda kasi yung maganda yung parang yung dito, alam mo yung parang gray lang. Meron ka bang 1x1 ito? Yun na lang, gawin mo na lang para pare-parehas yung yung uka, tsaka manibis masyado to eh. Oo, yan. Dito sa amin yung foreman, nalagyan ng isa ilalim ng tutukuran ng 2x2. Tsaka dito sa gilid. Ayun. Sige, tapos yung isa rin. Pantay. Yun. Ano, kaya? Eh kasi nag-aantay tayo dun sa darating na tile. Sabi ko, mabuting mauna to kasi mas maraming trabaho sa hagdan. Kasi yan, kahit madali na yan eh. Nandiyan ka kasi. Parang parehas, di ba? Pero pag nandito, alam ko, nakikita mo yung difference. Doon sa dulo pa. Kunin mo kunin mo muna yung yung tutumbukan ng pader na to. 'Di ba 60? Kung ano niya, kailan lusot doon sa likod. Mag-iwan ka dito ng mga uno para lagyan natin ng hardiplex tong border. Ang tiles mo dito ng simula. Para yung babanggaan nito hindi yung tile. Ordinary na 'yan, di ba? Pag tumagal siguro, yung palaging na. Dala sa masayang. Pero ba nakadikit na to? Hindi, dapat may konti kasi yung gripo natin tatama dito eh. Sakto lang yung butas din. Tapos may ganyan pa yung niya, anong tawag dito, driver. Lahat ito pasok sa loob ng itim. Basta pantayin mo to tsaka yun. Tapos ito naman, kung anong tumapat dito, kaya mo nang ibaba yan. Ito yung tatlo sa hallway, second floor. Tapos banyo, dun din sa second floor. Ito, pag ka, lalabihin mo, ingatan mo huwag magasgas yan. Ito, pupunta dun sa tangke? Hindi. Galing sa motor, pag lumagpas na yung tubo, may T, tapos yun yung kukonekta dyan. Andito yung P-trap ko eh. Pero di ba Terrace tayo doon? Hindi na. Hindi na, Arke. Kaya na ng dedos, ilalayo mo lang yung P-trap para Andito hindi... yung P-trap, malayo. Oo, para may konting allowance doon sa tubig. Galing sa labas, ito na yung fiber optic cable mo. Tapos papaakyatin ko lang sa taas. Kasi dito, pwede mo maisagan. Total nakaganyan. Tapos... Hindi na mababangga niya. Oo. Oo, parang linya mo ng ganyan, para talaga. Baka na. Dahil baka na. Okay na. Ito na yung mismong OS ng LG. Ito, pwede mong isa-is. Ayan o. Ilaw. Kasautan. Kala ko choking. Nasa baba yan. Bali, pag maglalagay tayo, hindi didikit sa pader. Ayan pa yung gap, pwede pa. So pag magbili ng sticker dito na adhesive na rubber, tapos sige, kunyari bibitawan mo na, yan na yung kakasa sa pader. Pindutin mo rin yung may ilaw yan eh. Yung sa kanan, oo. Sige, salina ka ng lupa yan. Oo. Ito pa sa loob. Yan. Dito tayo magkakaalaman. Sukat. Ayan, kompleto yung user.